Mr. President, yung binanggit nyo po, no, hindi ho perfecto, may mali. At uh, ang unahong pumapasok sa isip niyo na mali ay yung binanggit nyo po, determination from the LGU side, uh, Mr. President. Yes. And uh, when you say determination from the LGU side, sila po ba uh, kasama ho dito yung implementasyon? Implementasyon ng nais nyong polisiya para uh, durugin yung umpong at uh, i-address at talinisin? Uh, yung mga drug syndicate sa uh, Mr. President? Sir, depende po sa karakter ng mayor. Kasi may mga mayor na you know, yung complacent tapos ayaw ng uh, always looking forward to re-election. Ayaw ng gulo. Ayaw magkakaroon ng problema. So, itong mayor na kung gusto niya talaga mawala yung druga Ako noon, nung na-mayor ako, I was not looking toward a re-election. Wala sa isip ko yun. Ayan sila, si Bato. Nung nag-mayor ako, sabi ko, hindi ako interesado na ma elected Putang ina, magtrabaho tayong lahat. Ito ang gusto ko. patay kayo mga pulis. putang ipapatayin ko kayo ulit. Huwag ninyo akong kasi pagka mayor ka na ano mag magpaano-ano ka lang, palutay-lutay ka lang, wala mangyari sa Pilipinas, maniwala ka. Lalo na yung mga mayors na pumapasok sa droga, yan ang dapat unahin patayin. Thank, Mr. Chair. Thank, thank, you, Mr. President. So, I'm, what I'm getting, Mr. President, is that uh, yung uh imperfection noong ating programa na War on Drugs uh nakabase po doon sa ilang mga local government units na wala ho talagang totoong political will para labanan ito dahil binabanggit nyo nga po uh marami or may ilan sa mga LGUs ang pananaw ay mareelect lang hindi talaga Durugil ayaw. At ayaw magkaroon ng problema sa re-election niya. Yung iba naman, takot. Lalo na sa probinsya. Lalo na yung yung nagninigosyo ng droga, may mga baril tapos may tao. Mr. Chair, with the uh, permission of Senator Villanueva, quick interjection. Yes, uh, Senator Ontiveros is recognized. Salamat ay Mr. Chair, salamat Senator Villanueva. Just to make of record na sinabi ng dating presidente na yung mga mayor na suspected na involved sa drugs dapat patayin. That is not an acceptable statement ng isang naging presidente tungkol sa mga naging kasama niyang nagtatrabaho sa gobyerno ng mga mayors. For everyone, whether mayor, whether maliit na drug suspect, kahit pa yung mga high-value targets, may due process. And the president of all, dapat ang nag-uphold niyan. So unacceptable po sabihin na ang mga mayor na drug suspect ay dapat patayin. For the record, okay, Mr. Okay, Chair. Okay, ma'am. Ganito yan. Uh, mabuti't dumating ako dito. Pasalamat talaga ako para lumabas ilabas na lang natin yung totoo. Alam mo, pagka mayor, pagka sindikato, hindi mo matanggal yan. Hindi mo basta-basta matanggal yan. And they, were, they are there, so many stories abound. Hindi, mo naka, hindi na ako kailangan magbigay ng example sa inyo. Dito sa Maynila, mga mayors, pera. It's always money money, money, money. Kaya pag ganun either they are in cahoots with the law enforcers or yung ibang mayor takot. Yung sa probinsya, kung magka ka, kaya wag, wag, wag kayo man, may nakikinig ngayon, wag kayo magpili ng mayor na pitsugin. Kasi pa, wala talagang mangyari pagka mayroong mga sindikato, ex-policemen, ex-soldiers -so, ex na may baril, tapos takot kang mamatay, walang mangyari sa siyudad mo. You have to, maraming problema na nakatago, ma'am, na hindi natin nakikita. N nasa, na, nasa undercurrent yan. Hindi natin nakikita yan. Sino po ba yung mga yun? All over. Mayors? All over. Hindi ko masabi. Just for the record again, Mr. Chair, and with thanks to Senator Villanueva, unacceptable na sabihin ng isang dating presidente or kung sinabi ninyo noon nung presidente kayo na ang sino mang suspect maliit man, malaki, mayor na suspect sa drugs ay dapat patayin. Kasi may due process po. Salamat ah. kayo, Mr. Chair. Salamat, uh, Senator Villanueva. Yan, Mr. Chair? Yan ang, that is my stand. If you do not agree with me, I'm sorry. But I'm dealing with a serious problem of my country. Hindi mo madala sa pakiusap yan. Sabihin mo po tang ina huminto ko pag hindi tutudasin kita. Yun ang lalo ng pulis. Putang ina itong mga pulis. Pagka pulis, pumasok yung pulis. Ito, hindi mo sabi, huy pulis, huminto ka. Puntahan mo yung pulis, sabihin mo, eh mga pulis, kung mga tao na harapin ko, o ano, dito, tutahan, let us be Lapas na lang natin yung pati yung lungguay. Para updated sa balita at talakayan, subscribe na sa Teleradio Servicio YouTube channel.